And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi raw ako pwedeng mabuntis dahil nakabuntis na siya ng iba. Hi, DJ Rocky. Isa ako sa mga taong araw-araw nakikinig ng Secret Files. Kaya eto ako, naisipan ko na rin magbahagi ng aking mapait na kwento. At sana ay mag-iwan ito ng aral o maging inspirasyon sa iba na tulad kong single mom. Itago mo ko sa pangalang Desiree, 28 years old. At ito, ang aking secret file. Tubong probinsya ako. Laki kami sa hirap. Ang tatay ko, nagtatrabaho lang sa isang may kayang pamilya bilang driver. Family driver. Ang nanay ko naman ay isang plain housewife. 7 kaming magkakapatid at ako ang pang-anim. Nakapagtapos ako hanggang high school. Kaya lang, hindi na ako nakapag-college. Dahil kahit gaano ko pa gustong mag-aral, talagang wala. Walang-wala talaga kaming pang-college. Kahit sana'y pang-public school, wala. At dahil doon ay naghanap ako ng trabaho. Thank God, ay nakahanap naman ako. 1 taon ako naging secretary at kahera sa napasukan kong trabaho dahil na rin sa kilala ko ang may-ari. So yun ang naging posisyon ko sa trabaho. At doon ko nakilala ang isang lalaki na magpapatibok ng aking puso. Anak siya ng may-ari ng pinagtatrabahuhan ko noon. Sabi niya, kaming 2 lang daw dapat ang makaalam sa relasyon namin. Pumayag ako kasi mahal ko siya. Mabait siya. Sweet. At talaga nga namang kahit sinong babae ay mai-in-love sa kanya. Ngunit alam kong babaero siya. Alam ko na yun. Kaya lang, siguro, dahil mahal ko siya, naisip ko na baka magbago. Basta bahala na. 10 years ang age gap namin. 19 ako nung time na yon. 29 years old naman siya. May sarili siyang negosyo, kaya kinuha niya ako bilang caretaker sa business niya. Kumbaga parang ako na ang nagmamanage sa lahat. Hanggang sa lumipas ang mga araw o panahon, nagsama na rin kami sa iisang bubong. Kaya lang, parehas ang pamilya namin ay walang alam. Mga kaibigan lang na malalapit sa amin ang nakakaalam. At dahil hindi ako nakapag-college, pinag-aral niya ako while managing his business. Kaya ang siste ay parang naging working student ako. Then one day, may nag-boarding na babae sa tinitirhan namin. Naging close kami at kinaibigan ako. Siyempre, naikwento ko sa kanya ang tungkol sa amin ng boyfriend ko. Eto namang si girl, interesado sa mga kwento ko.
So, nagpapayo siya sa tuwing merong kaming pag-aaway ng boyfriend ko. At eto na. Umaahas pala sa akin ng loka kapag nabibisi ako. Yung kaibigan kong yun at yung boyfriend ko ay may relasyon pala. At ang masakit dito, buntis ako noong mga panahong yun. Sinabi ko ito sa boyfriend ko pero ang sabi niya, ipatanggal natin. Hindi naman akin yan. Wow. Tumulo ang mga luha ko. Grabe yung sakit na naramdaman ko. Mahal ko, tapos sasabihan ako ng ganun. Hindi raw sa kanyang dinadala ko, samantalang sa kanya lang umiikot ang mundo ko. Alam niya yun. Pero ewan ko kung bakit nasabi niya yun. Then the next morning, kinausap ko uli siya. Nag-iiyak na ako sa harap niya. Hanggang sa nagtapat siya sa akin na hindi raw ako pwedeng mabuntis kasi may nabuntis na siyang iba. Nagulat ako. At mas lalo pa akong naiyak. Kaya pala ganun ang sinabi niya sa akin kasi may nabuntis na siyang iba. Gumuho ang mundo ko. Tinanong ko kung sino ang nabuntis niya. At ang sabi niya ay yung kaibigan ko raw. Kaya pala bigla na lang nauwi yung babae sa probinsya nila at balisa nung mga nagdaang araw ang boyfriend ko. Dahil ganun na pala ang nangyayari nang hindi ko man lang nalalaman. Sobra kasi akong busy noon. Pinagsasabay ko ang pagmamanage ng business ng boyfriend ko at ang pag-aaral ko. Pinapili ko siya, pero mas pinili niya yung kaibigan ko dahil buntis na nga ito ng 3 buwan. Samantalang ako, mag-iisang buwan pa lang. Inaway ko sa text yung babaeng haliparot na yun, pero siya pa ang galit. Ako rin ang pinagalitan ng boyfriend ko. Sinabihan pa ako na napakamaldita ko at bakit ko raw ba inaaway yung kaibigan ko. At dahil sa galit ko at sama ng loob, umalis na lang ako nang hindi nagpapakita sa kanya. Nagpakalayo-layo. Pumunta sa ibang kaibigan. Pero nung medyo lumalaki ng tiyan ko, ay umuwi na ako sa amin. At inamin ko ang lahat. Tinanggap ako ng mga magulang ko. Oo, pinagalitan ako. Pero tinanggap ko lahat ng masasakit na salita dahil alam ko sa sarili kong kasalanan ko naman. Hanggang sa nanganak ako, wala na akong balita sa ex ko. Ni hindi ako dinalaw sa panganganak ko. Nagbigay naman ng panggastos sa panganganak. Hanggang 1 taon ng anak ko, nagbigay ng panggatas, 1,000 kada buwan. Pero kulang ang panggatas at pang-diaper sa presyong 1,000 lang. Kaya napilitan na akong magtrabaho dahil nahinto na ang pagbibigay niya ng pera. Siguro ay pinagbabawalan na siya nung ex-friend ko na naging asawa na niya. 2 taon na ang anak ko. Hindi ko na kaya dahil sa kakarampot lang nakita ko sa pagiging sales lady. Hindi kasya para matustusan ang pangangailangan namin. Kaya nagdesisyon akong mag-abroad na lang. Iniwan ko ang anak ko sa mga magulang ko kahit masakit man sa akin. Pero kailangan. Ngayon, nandito na ako sa Middle East. Isa akong DH dito. Magda2 taon na rin. At sa wakas, ang mahirap naming buhay dati
ay unti-unti nang nagbabago. Nakakabangon na kami unti-unti nang dahil sa pag-abroad ko. Napapagawa ko ng bahay namin. Malapit na itong matapos. Naibibigay ko pa ang pangangailangan ng aking anak. Magkalayo man kami ng aking anak, pero sa puso ko, nandito lang siya palagi. Mahal na mahal ko ang anak ko. Malapit na kami magkasama uli. Buti na lang at hindi ako nakinig sa ex ko na ipatanggal namin. Dahil ito, ang napakalaking biyaya na mula sa Diyos. At para sa ex kong walang kwenta, karma na lang ang bahala sa iyo at sa inyo ng kaibigan ko. Sana maging masaya kayo sa panluloko niyo sa akin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat. Muli, ako si Desiree. At ito, ang aking secret vow.